Nangkinikan saan la? Nih, ito na yun. Naipit ka. Hindi naman ikaw dati kagapon. Oh. Ha? Usus? What's up guys? Kukuha tayo ngayon ng kuray. Yan, kasama si Kuya Jackie, Francis, Kulot, Ay, talaga. Ryan guys. Stay tuned. Kamarong. Shoutout muna tayo pala mga hunter. Kalimatan kong mag-shoutout. Shoutout po kay Sir Leo Agustin ng Santa Rosa, Laguna mga hunter. Kay Ma'am Danica Perez, kay June de la Cruz mga hunter. Yung mga sinashoutout ko mga hunter is pali kinakabisado ko talaga para di ko nadala-dala yung cellphone ko. Shoutout po kay Ma'am kalimutan ko yung isa. Shoutout po kay Ma'am LC Dominador. Shoutout po kay Heart lang po yung pangalan nilagay. Shoutout po kay Sir Robert ng Ilocos Norte mga ka-idol. Yun lang po yung mga nagpa-shoutout mga ka-idol. God bless po sa inyong lahat dyan. Nandito na kami sa pagkukunan guys ng kuray. Gamarong guys, Kamilong yung tawag namin dito, Ilocano. Sa ibang alam ko is kuray, kagang. Yan. May mga tawag doon. Stay tuned guys. Tigi isang balde oh. Tingin-tingin lang tayo ng mga butas mga kaidol. Yan yung pinagbabahayan ng mga kuray. Ito guys, igib-igib lang ng putik. Sa mga nagsasabing tinta to, putik lang guys. Andun yung iba guys, so nag-iigib din. Igib din pag may time. Kailangan talaga may halong putik. Di ba sa? Mabigat tong mga balde guys kasi malalaki. Ayun si Hunter Brian. Gigib. Bakit kulot? Ayaw lumabas si Jenny pero Hunter Victor. Ay talaga. Hunter Jackie. Ano yung isa? Tignan mo kulot, lalabas daw. Tapos na nita. Huwag na yan. Ida. Ito na tim sinibuan. Ito guys, may butas. Dalawa pa oh. May mesato niya. Dalawang butas. Meron pa daw dito mga ka-idol, mga ka-hunter. Ito malaki. Ito yung tae guys mga ka-hunter. Yung tae.
tae ng kuray. Alalaman mo kuray ang laman pag ganito yung tae. Yan. Uy, meron pa dun. Video natin yung mga nag-iigib mga kanter. Mga kanter, awan pitak na. Diyan na yun mang jaki. Mapitak ay jay. Ay, talaga. Nabangsi pa ay. Na? Pangsit, batukok. Limatag na eh. Ayun, dahil na. Ayaw. Diyan na yun mang jaki. Adaw. Sinisit ko pa guys. Wala naman. Waryata ma. Maanak ko na yan. Diyan na palot. Nabita mo ta. Sa mga kanter, didilig tayo. Ito, nagigib ako mga kanter. Haluin ng mabuti. Pa kaming nakukuha. Ganyan yan mga kanter. Nako. Ang lalalim ng butas mga kanter. Ni dutan ni. Ayun na pala guys oh. Dutan ni. Magkasama pala tong ano to guys. Mga butas na to magkasama. Tama pa. Ikasta-kasta mo. Dutan. Nakaplay. Kita. Ayun na mga kanter. Hoy, huli mga kanter. Nice. Daman na huli. Ay talaga. Kita man? Lang. Na? Ano ko huli si Kanter kulot. Meron pa daw dun oh. Kanter Francis. Tignan natin mga kanter. Wala na si Kanter Jackie. Nag-ibang planeta na. Apa na narabaw? Ni ko. Ay natudog gayang mga kanter. Wah. Ay, huli mga kanter. Tatlo na oh. Uy. Okay, tatlo na mga kanter. Labo na to eh. Naggalaw ko. Tupak. Dunay na to. Ito na eh. Daya mo. Parang ulit to. Dito ka. Yun eh. Nga mga rumor dito. Nahanap namin yung ibang butas guys. Ayun o. Nandun siya. Ba mo? Makagaraw. Meron na naman daw mga kanter. Kunin mo na. Terima. Ha? Terima. Nagpunog? Ha? Meron daw mga kanter. May laman daw itong mga kanter. Kamalong to. Agdawan. Naggarog to. Dunay mo rin. Mangluko kan sa mo. Kaan kanigid na. Kaan kanigid na. Dito na mga kanter. Maliit kasi yung butas. Antayin lang natin lumabas. Kunti mga kanter. Hindi kasya yung kamay ko kasi.
Ayun, kuha mga kanter. Hey! Kuha mga kanter. Oy! Wow. Oh, di ba? Mga kanter. 4 na mga kanter. Ganto guys, mga kanter. Ano? Hinihintay lang talaga namin. Hinihintay ko na lumabas. Mainit, tsaka medyo matagal na lumabas. Meron naman yung mga iba na ano na madaling lumabas mga kanter, yung didiligan mo tas lalabas. Yung ganto, yung didiligan mo tas matagal lumabas. Yung ganto. May mga iba naman guys na mga kanter na pag nakukulangan sila sa putik, hindi yan lalabas. Kapag tubig yung ano niya, kasi nakakasurvive naman sila sa loob ng tubig, kaya nilalagyan natin ng putik yung pandilig guys para lumabas sila mga kanter. Dito yung mga kasama natin mga ka-hunter, tubigan, hugas-hugasan. Dito madaming alimango mga ka-hunter, pero kuray yung punteriya natin mga kanter. Tatan ninda mo tika dua ting sa bali. Shout out po kay Aldong, Mang Aldong. Kasama. Po Ito nakalap na tayo sila. oh dalawa guys. Oy, Nakalap. Tikar adalos ya. Ha? may nakuha daw sila doon guys. Ay mga kanter na ano, malaki daw yung butas pero maliit yung laman. Pinakawalan na. Yan siya kanter kulot. Nandun si kanter Francis, mga kanter Jackie, si Kuya Aldong. Da, Diego. May nakuha ka dyan kanter Victor. Ay Francis. Da. Talaga. Nata kanter. Ayan, wala na kanter. Ano ba yun? Ha? Sila kuminin na lang. Ayan daw dito mga kanter. So ang baling na ko natin ay 4, 5, 6 na. 6 na mga kanter. Pang pito. Ito pang 7. May laman daw eh. Hanggang si Hunter kulot. Hanggang si Hunter Jackie. Ni? Ni? Alang nga AJ mo. Anak ka tayo na. Maliit yun eh. Iba yun mga ka-hunter. Kikto ka mo. Ayun na mga ka-hunter oh. Uy, malaki mga ka-hunter. Malaki. Uy. Nice. Si Hunter kulot. Lumaran. Malabas na daw mga hunter. Kali mo. Si Hunter kulot. Rimwaran. Nagpaunog lang. Ayun guys, andun na daw si Hunter Jackie. Kuha. Yawn. Pau, malaki mga kanter.
Tani-tani, tani. Di ba nga albay? Pura madengar kata lang. Nanti jidakkel ako ng mga lo. Ito. Oh, ando na naman daw. Nagriga mo ti kastuyan. Diego na to, no? Bagpay. Ha? Ano? Miring. Manain? Awan to manain? Ito. Karo-karo. Kalimutan mo. Mukha na din ni ka-hunter ko mga ka-idol. Mga ka-hunter. Ayun, naghukayan ko nung minsan mga ka-hunter. Ay, talaga. Alam? Ayun, nakuha mga ka-hunter. Good size, good size. Good size. Mga ka-hunter. Andiyan na mga ka-hunter, tingnan nyo. Na? Da. Da. Ito na mga ka-hunter. Ang laking butas mga ka-hunter. Ito yung laman. Anak. Meron din doon daw mga kanter. Panay anak yung andito. Oh, magsama kayo. Oh, may dalawang anak oh. Oh. Ganito yung tinatawid namin guys. Malalim na katubigan. Mayon. Ha? Nyata? Ay. Burkaan na sakitin. I'm tired. You know. Pagod na ako. You know. Ay! Galing kasi kami ano guys, bukid. Naglinis ng pagtanan ng mais. Kaya pagod na ako. Inis-mis din ako ka. Tapitan eh. Ay, hindi ko na alam yung bilang guys. Kuha. Datan? Da? Anak. Anak kami magjay. Eh? Hindi lang pang jabo dyan ito. Ano? Hindi nga ito ko. Ito ito. Abot. Dapat tani ang left side mo. Mana ito ni? Malaki. Daming butas dito guys. Oh. Kanter. Naalala ni Kulo Ayo dito. Tani dakkel ni. Manta. Dito pa kala yung nagtatago ha. Ayun na makanter. Ayan na. Lumalabas na siya. Ay, talaga. Uy. Ipagkargan. Andun makanter. Andun. Sa taas. Hindi kami lalak. Ni. Ito tapit sa doon eh. Patakil doon eh. Ren. Ha? Andyan makanter. Sama. Yan nagsublain. Awan kali data sa ilagong punong kumala. Umurong na data. Untuk tulong ka di. Ayun yung ititin guys oh. Kulot.
Tanggal. Oh, yun na naman mga kanter oh. Ayun na. Palabas na. Hindi na tani. Ayun, lumabas na yung mga kanter. Madami-dami na. Meron pa dun oh. Di ba karkaw? Ano maging pagsuso ah. Mga Karkang purong ka. Joke lang. Tos? Ang cute yun. Ha? Ada pataramay na nih. Pataramay. Kauto mo. Silo. Labas eh. Tinitong eh. Aja. Kasi buka mga basi kulot. Tarong marabakit. Konti lang. Kasi lang. May bigla eh. Tarong mo. Warna mo kaya mention TV mo. Ito yung brand eh. Lumalabas na mga kanter oh. Ito malaki. Da. Oy. Oy. Dami-dami na mga kanter oh. Apa yung maparuwaro ko na ito ko. Kabayad ko.